Good morning guys! Guys, mag-unboxing po ako ng galing sa GRS. Okay? Ano ba to from? Thank you very much. Mega shoutout Kuya Mo Ipong. Galing po ito kay Kuya Mo Ipong. Napalunan ko po sa raffle niya. Matagal na to last month pa. Last week pa to hindi ako makita. Thank you very much. Unboxing ko na siya. Ayan o. Nakapangalan September. Ano kaya to? Napalalo na sa raffle tapos hindi alam kung ano. Dami naman kasing balot. Oh my God. Mega shoutout sa mga members ko po. Maraming salamat doon sa mga nag-renew ng membership nila. Wow. Maraming salamat. Mega shoutout Ambitious Coaching. Of course. And my partner, ako si Hailey Vlog. Wakwak on the wakwak. Mega shoutout. Hala, ano to Kuya Mo Ipong? Mom and daughter from Japan, galing Pitipit. Kuya Mo Ipong. Seki Shine 15. Nanalo ako ng raffle kay Kuya Mo Ipong. Ayan. Ano kaya to? Excited eh. Tingnan ko. Wow, ang ganda ng pagkakaano. Eh, kailangan punitin ng wrap. So, we're gonna punit the wrap. Ah, wow! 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 Guys, ayan o. Okay. Wow! Ang ganda ng box. Ganda ng box ni guy. I love the color. Yeah. And tingnan natin kung anong nasa. Oh my God! Okay na, at least LV pa rin siya, di ba? Wow! Wow! Not bad. May ano siya guys. Yeah. Yung paraffle ni Kuya Mo Ipong, ano siya yung 100 per slot. So natatandaan ko dalawang slot ang kinuha ko worth 200. So ito yung worth 200 na napanalunan ko. I guess third prize yata to. Pwede na siya gawing sling. Diba? Paglalabas ka. Ano to? May mga disusidiyero pa to. Thank you very much, Kuya Mipong. Okay? So, ayan siya, guys. Maganda naman yung loob niya. Yeah. Hindi naman siya orig, pero okay na din, mga replika. Sa panahon ngayon, sa lifestyle natin, tayong may hirap. Hindi natin kailangan bumili ng mga original na ganito. Pero mas maganda kung orig yan. Pero okay na rin, hindi practical, di ba? So, ito pa. Wow, coach. Wow. Napalunan ko to guys, dalawang slit din. Ay, slit, slap. Ayan guys, wallet. Sana may laman. Okay din, yeah. May gamit pa kasi ako dyan, original na Michael Kors. Thank you very much, Kuya Mipong. Natanggap ko na. Ganda. Yeah.
So, bali worth 200 yun to. Kasi 200 yung, ano eh, yung slot na kinuha ko dalawa. 100 each. So, kung gusto niyo. Ito, okay na. Diba? Yan. Cellphone, charger, tablet, kasya yata dito. Okay? So, hindi ko na alam paano ito ibalik. Paano ba? Hindi na pwede ito